Yan sa ato bata. Sa ato. Dapat sa English. Okay, kay siya ga. Ano mo itong sera sa ba? Ngayon may katuway. Ngayon? Oo. Bahala ka. Bukid is life. With Ralph Christian. Oh my God, I'm so tired here. Oh my God, we are here at the bukid, guys. So beautiful. There's a pool. There's can view of bukid. O, diba hangat? Yun ang kids, oh. Punta tayo doon. O, diba hangat? Oh my God. Mariusip ang hangak. The overlooking. 10 pesos na lang pamasahe para langit na. Okay, we're done. Ralph! Hello guys, let's swim. Hello guys, happy tata. Doon sila, tita la full. Wala video. Wala sa kami dito, pero sa kami nakukuna dito kami ni Rap. Pero ting hanga ka. Eat na me. Okay. Saint Katen, Mama, Tita, Kuya Rap, Kuya Zem, Kuya Miggy, Mami.